So, what's up mga kasamo? This is very infinity because the landaran in Emerald City is very super. Kaya na? Ako rin lagi. Masuk sekarang Madala guys. Tinidor GK. Kinaya mapangka, sangit. Magsilas ka? Bato na mas ha? Kapilit. Lantawan ng lala nasa kawan. Pag
na, aswato na ari. Wala mo kami agi, talong kayo. Dari